Nagkaroon ho ba kaya ng consultation sa panig po ninyo bilang isa sa mga mall owners sa pagbubukas ng mga sinihan po ngayong araw daw po na ito? Magandang umaga muna po sa inyo lahat, kay Miss Amy, kay Johnson, kay Jeff, at saka sa lahat na nanonood ng programa ngayong umaga. Good morning. Opo, we had a consultation with our team of cinemas and also with the DTI. Opo, at nung nagkaroon po ng pag-uusap, anong position po ninyo bilang isa sa mga mall owners? Hindi, cinema operator po kami sa Robinson's Movie World. We are excited sa pagbukas, pero we will follow all IATF, government, and LGU guidelines on the reopening ng cinemas natin. Opo, ibig sabihin ho, Ginoong Lim, ay handa ang mga sinihan po ninyo na tumanggap na ng mga manunood kahit meron po tayong pandemya? Lahat po ng guidelines ay susundan namin upang masiguro yung ligtas yung ating mga customers at saka safe sila sa ating mga sinihan. So susundan natin lahat ng guidelines sa as directed po by the government agencies and of course the LGUs. Opo. Anong mga adjustments na po ang ginawa ninyo sa loob ng sinihan para kung sakasakaling magtuloy talaga na magbukas ng mga sinihan sa inyong mga customer, ay matitiyak po nating ligtas po sila? Meron din ba kayong mga inilagay na mga acrylic barriers sa bawat pagitan ng upuan? Oo, meron tayong plan. We will exercise social distancing, wearing of masks, alcohol, temperature checks, and all of these guidelines will be followed. Susundan natin pati yung pag-social distancing po sa loob ng sinihan po at saka yung paggamit ng mask while nasa sinihan po at nanonood tayo ng sine. Opo, ang inaalala ho yata kasi dito ng mga Metro Manila mayors ay since ang mga sinihan po ay enclosed na establishmento, baka daw ho yung circulation eh medyo hindi maganda. Kumusta hong ventilation na inyong mga sinihan, Ginoong Lim? We are going to wait. Hinihintay natin yung guidelines po ng implementing nito at pag lumabas po ito, susundan natin po ito lahat. Opo. Ginoong Lim, gaano ho karaming sinihan po ninyong apektado nitong pandemya? O sa ngayon po, nasa 38 locations po kami nationwide at nasa mga 300 screens po. Nasa 300 screens at 200 screens po kami po. Opo, pwede ho ba nating malaman halimbawa gaano ba kalaki na ang nawawala sa industriya po ninyo mula nitong tumama ang pandemya dahil hindi naman talaga nakakapanood ng sine ang lahat? Ay, malaki po ang epekto, no? Malaking epekto po sa lahat naman po ng lahat po tayo tinamaan po sa ating sa crisis na ito po. Alright, Ginoong Lim, maraming salamat po sa oras po ninyo at may tanong sila si Tito Jeff. Sir Bomboy, may tanong daw si Tito Jeff. Opo, Mr. Lim, tanong ko lang kasi syempre walang pelikula ditong nakalipas sa taon or wala yung movie going experience, no? Doon po sa mga nagtatrabaho, gaano po karami na apektuhan na nitong nakalipas sa taon dahil nga po walang kita? Ay, wala po akong eksaktong bilang sa industriya pero malaki-laki po ang industriya po natin. Kasi po, di ba pa, kami po isang party pa lang po ng industriya but it's a malaki yung industriya po natin galing po ng production hanggang po dito sa amin po sa exhibition. Hindi, dyan po mismo sa Robinson, sir, yung tinatanong ko, may mga naapektuhan po bang mga empleyado? Meron po at nung nag-close kami po at saka hanggang ngayon naka-close pa po rin po kami. Mm-hmm. So, yung mga empleyado, sir, ano po, nawalan po ng work? Paano po ba yun? Marami pong na-reassign. Na-reassign po lahat yung aming mga theater managers of supervisors po sa ibang work po sa assignments po namin. Mm-hmm. At they are contributing to the company in other capacities right now sa ibang pong mga assignments. Mm-hmm. So if ever ang positive side kung titingnan naman po, malaking tulong po ito na mabigyan ulit ng mga trabaho yung mga siguro na apektuhan po, no? Yes, sir. Mm-hmm. Ko pag ganyan, sir, ano po bang plano nyo? Mag-hire kayo ng bago o yung mga na-reassign ibabalik? Paano po ba 'yon? Mag-reassign po kami nung aming mga. Mm-hmm.
Okay, last na lang, sir. Yung mga concessionaire, sir, yung mga pagkain, paano po yun? May plano po ba ninyo na pag nagbukas ulit ang mga sinihan, eh may mga pa-popcorn pa rin po? Sa ngayon po, iniintay namin yung proper guideline, yung implementing rules and guidelines. Pero sa amin po, wala munang snacks sa loob po ng sinihan. So while you are inside the cinema, wala munang snacks po. Opo. Kasi syempre, yun po isa sa mga binabantayan din na kumbaga pwedeng magpasahan ng virus. Maraming salamat po, Ginoong Bomboy Lim, ang Robinson's Movie World General Manager. Sir, maraming salamat po sa oras ninyo ngayong umaga. Maraming salamat po din sa inyo and good morning sa inyo lahat. Good morning po. Samantala, makakausap din natin sa linya ng telepono ang isa sa mga alkalde sa Kalakhang, Maynila, si Mayor Marcy Chodoro ng Marikina City. Magandang morning po, Mayor. Magandang morning, Jeff. Magandang morning, Johnson. Morning po. Opo. Mayor, siyempre unahin ko na po. Pabor po ba kayo dito sa panukala na buksan ulit po ang mga sinihan? Ako'y hindi pabor